Hello, good morning po sa inyong lahat. Ito po ang bike na Galaxy M35. Napakasulit po ng pyesa po nito. Isa-isahin po natin. Yung kanyang saddle is malambot na po. Yung kanyang pedal, alloy na po. Ang seat post niya po, alloy na po. Ang kanyang seat lamp, alloy na po. Siyempre, batalya, alloy po yan. Yung crank niya po, alloy na po siya. FD goods. Genuine attorney. Size ng frame 17. Cogs cassette type na po siya. Ang hub niya po is alloy. RD L2 A5. GST ang gulong goods. Tibay to. Sumasabi sa mga ibang brand ng gulong to, like Maxxis or Kenda. Kita nyo naman sa texture ng gulong, sa gilid. Sulit na sulit po ang pyesa nito, mga sir, mga ma'am. Ito pa, yung kanyang handle grip pala, ma'am, sir. May bolt na, para mapix ng maigi, hindi umiikot. Kasi pag mga rubber lang, umiikot po siya eh. Goods na goods po ito, ma'am. Ang price niya po ay 15,200. Meron ng sealer number yung kanyang batalya. Lagay nyo sa resibo. If ever na magkapalit-palit kayo, alam nyo ang number na inyong batalya. Ganda pong klase po ito. Sulit ang pyesa. Sa 15,200 ang presyo. Siyempre po, yung pong mandibela po ito, alloy na po. Yung head post niya po is alloy na rin po siya. Sulit na sulit po talaga to sa presyong 15,200. Dito lang po yan sa bike po. Nagsishare lang ganyang kamumurang bisikleta po. Punta lang kayo dito sa Bike Santa Cruz o sa ibang branch ng bike para maasikaso po kayo ng mga staff nila at mabigyan kayo ng magandang bike na para po sa inyo, sa height nyo at sa budget nyo po. Marami tayong klase. Next time po, mag-review pa tayo ng ibang bisikleta rito at mag-comment lang po kayo sa baba ng aking video, sa comment section, kung anong gusto nyo ipa-review yung bisikleta na babagay sa inyo at swak sa budget nyo. Maraming salamat po. Good morning sa inyong lahat.